Quality above all. Alright! Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon sa lahat ng ating tagapakinig, tagapanood. Welcome sa inyong paboritong sports tambayan tuwing Saturday afternoon. Ito ang The Chasedown! Ako si Riza Diaz. Thank you for joining us this afternoon. It's going to be a very interesting afternoon ahead of us. Kung ang hilig nyo man ay basketball, volleyball, o kung ano pa man yan, marami tayo dito sa show. Kaya samahan niyo po kami. Makakasama rin natin ngayong hapon na ito ang ating mga chasers. Kamustahin muna natin sila. Simulan natin kay Aba Cordero. Yeah, no? Ayan, para sa episode na to. Oh. May dala. Oy! Tabako. Oh, yes. Nongning, In nongning. honor of the late President Fidel Valdez Ramos. Lolo, si Lolo. Si Lolo. Lolo. Nasa balita ko mga Lolo kayo. Ano? Sindihan na natin. Sports-wise, wait lang, may Sports-wise. singit lang natin. He loved golf. Yes. Tama. Hindi lang golf. He's Madami. an avid swimmer. Oo. Bodybuilder. Skydiving. Lahat yan. He's a true sportsman. Ano? Push-up. Kaya pagka may RP Open Golf, lalo na nandun si Frankie Minyoza, nakikita natin na si... Right. Well, Aba Cordero has a lot of kwento for all of us. And you look good in that cigar. Yeah. Parang celebratory Oo nga. cigar yung Oo. dating kay Aba eh. We also have with us, of course, Waylon Galvez. Yan, no? Ako. Oh. Ako feel good ako today eh. Yes, talaga. Uy, kasi Kaya nakamedalya si Willa kanina. Yeah. Kaya naku, congrats anak. Oo. Sa fourth canvas fencing competition. SMCP. Aba? Santa Mesa. Kaya, Uy. naku mga ka-chasers, Feel good, hindi lang yan ang ibibigay ko Hmm. na balita sa inyo. Kami, marami lang ibibigay sa inyo. Kwentuhan, may Ano? konting tawanan. Konti Mamaya may lang. makakausap kami. Tayin nyo. Si Riza Aba. bahala dyan. Ayan. At syempre, kukumpleto sa ating samahan ngayong hapon na to, Jerry Ramos. Bagong tasa. Oo nga eh. Feel good, naghihilik ka kanina bago mag-start yung show. Parang 10 seconds lang umupo. 5 seconds lang humingi. Naghihilik agad eh. Alam mo, Ay. joke eh. Oo nga, oo. Gaya, ganun-ganun na lang. Pero Agosto na. Aba. Kaya ngayong buwan ng wika, Ay, yan. Ganun ba yun? Kami pa rin ang bahala sa Alam inyo sa pagbabalita ng mga samot-saring istorya. Makalalim naman ang mga yan. Oo, sa mundo ng palakasan. Ayan, kaya naman, tumutok po mula alas 2 hanggang alas 4. Simulan na natin ang ating kwentuhan with our headlines. Ayan na. Ito. Ang pinakamainit, Waylon. Ito, Pilipinas. Pang-lima na sa medal tally Aba. ng ASEAN Para Games. Naku, sino-sino yung mga nagbe-medal na yan. Mamaya Dami. makikita natin. Yan. Pakitaas nga. Ayan. Tabla-tabla na. Wala. Ha? No, nawala. Balikan Eto, syempre. natin. Ayan, no? Balikan natin ang Game 2 ng mga semis matchup sa 2022 PBA Philippine Cup. Ganda. At syempre, usapang PBA na rin lang. Ay PBA players makakasama sa new look ng Gilas New look ba? Pilipinas. I like this look, ha? Uy. Ito ang new look. Looking nice. And, eto. Mm. Jerry, hindi ka magugulat dito. Nonito Donaire, hindi pa handang magretiro Sabagay. mula sa boxing. Okay. Oo nga. Ito, speaking of hindi pa retiro, ito tapos. Natapos ang career. Uy, Oo, malungkot. Ang aming Boston Celtics legend, Oh. Bill Russell, kakalungkot. Wala na. Pumano na. Dead ball. Nabasa ko. Pambirang headline niyang... Dead ball. Dead ball na. Ito, at panghuli, PLDT high-speed hitters nangunguna sa semis ng PVL Invitational Conference. Ayan. At syempre, ngayong hapon makakasama natin sina Myla Pablo. Yun! Yes! At Grethcel Soltones ng Yeah. Petro Gazz Angels. Kakamustahin natin kasi semifinals na rin sa PVL. At meron tayong very, very special Aba, interview sino yan? with our Olympian. Ay, oo. World-class pole vaulter. Currently, what? At number 3 ba siya in the world rankings? Yan. Parang ganyan.
EJ Obiena will be joining us on the show Wow. later on. Uy! Plus, Dadating dito. si EJ. Darren Elorde, our lakotsero, ay makakasama naman ang NU Percussion Ang galing Department. yan, ano? Oo. Alam mo, never pa ako Kaya yung nakapag-interview ng ng mga at least ganyan. Nagda-drums? Na klase ng, kumbaga, ano rin yan parang sport din yan. They train. Oh, mahirap You know? yan. So later on, it's going to be very interesting. But let's talk about first the Philippines placing 5th so far in the medal tally for the ASEAN Para Games. Will. Yes, kaya nga sinabi natin kanina, pang-5 ang Pilipinas sa ginaganap na ASEAN Para Games 2002 sa Surakarta, Indonesia. Surakarta. As of yesterday, ay may 102 medals ng napanalunan ng ating mga Filipino para-athletes. Dami. Eto, 20 dito gold medals, 31 silvers at meron 43 bronze medals. Isa sa mga nanalo ay ang swimmer na si Ariel Joseph Alegarbes na nakakuha na ng 3 gintong medalya in record-breaking style. Si Sander Severino naman, ang top gold medal winner ng Team Pilipinas na nakakuha ng 4 na gintong medalya sa larangan ng chess. Habang si Ernie Gawilan, ito na nakausap natin to, ay pinakaunang nanalo ng gold medal para sa Pilipinas sa men's 400 meter freestyle S7 TF event ng ASEAN Para Games 2022. Una sa medal tally ang host na Indonesia sa kanilang 418 medals in total na may 170 gold. Sinundan na sila ng Thailand na number 2, Vietnam at number 3, at number 4 naman ang Malaysia. Ngayong araw, eto, last day na to ng ating 11th ASEAN Para Games na nagsimula last July 30. Siyempre ito, good luck, di ba? Kung last day ngayon, baka madagdagan pa to. Malamang. Kung sakali, hopefully, makaakyat pa tayo sa medal tally. But nevertheless, the participation that we always, have, the delegates that we send to the Para Games, saludo po kami sa inyo. So, congratulations in advance and maraming salamat for representing the country as always. Nilampasan na yung huling medal haul. Tama, ano? tama. Na 20, 20, 29. 20 golds, 20 silvers, 29 bronze. Nahigitan na. Nahigitan na. That's good. And ito, bago sila pa man nagpainit ang laban dyan, nagpadala pa si Presidente Marcos ng message para sa mga... Pakibasa nga, pare. mahaba mahaba. Text na lang. Kaya hindi ako magugulat na pagbalik nito mga to, Opo, sigurado in yan. a couple of days lang, nasa Malacanang sila. Sigurado yan. Should. Alright. Pero ito, Riz, bago natin i-welcome, syempre, ito paborito natin. Ito na. Bago natin i-welcome ang ating unang guest, balikan muna natin yung top 3 question natin from last week. Mahirap. Ano ako wala ang pa. top 3 favorite PBA playoff moments ninyo? Mike, paalala mo naman, umaga pa. May mga ka-chasers tayo na Yan, sumagot. yan. Napili natin Kwento ito. na lang natin. Ito, Yan, ito yan yung ang mga iba sa kanila. Yan ang magandang guide. Ito, pinakauna, si Jong Sanchez. Jong! Ang sabi niya, Tama. pinaka-memorable sa akin, oo nga, no. Hashtag Birakel ng Totoo. San Miguel Beer noong 2015 to 2016 PBA Philippine Cup Finals. Kasi nga naman, down 0-3 ang San Miguel against Alaska, No. tapos naka 4 straight wins. Sakit naman. First time in basketball history. Wala si Junmar niyan, first few games, wala injured. 4 games. Nakabalik First 4 ang games. San Miguel, tama. Paring Abak, meron tayong sumunod dyan. Ito, si Poy Santos. Parang nandito rin siya last Poy, week. Hi, Poy. Poy. Nandiyan ka ba? Hindi kaya si Poy Eric. Paramdam ka. Game-winning buzzer ni Bal David against Mobiline noong 1999 All-Filipino Cup. Gabi yun, sabi niya. Ha? Napaiyak niya si Taulaba. Grabe. Bigat dun. Sa bigat ng tira. Alam ko, number 1 pa ang Mobiline Tama, nung tama. natanggal sila ng Ginebra. Tama. Pero isa lang ang pinadala ni Poy. Ha? Usapan Poy, 3. Ha? Kulang ka ng dalawa po, Okay. ha? Next time, 5 ka. Okay. Sige, paring Jerry, sundan mo. Ito, si Julius Manikad. Dane ba to? Dane, Julius Dane. Dane, Foreigner. Jimmy Alapag, breaking the all-time 3-point record held by Alan Kaidik in the 2016 PBA Governors Cup
finals. Game 2 ito ng Meralco versus Ginebra. Oh, isa lang din. Julius, isa ka Isa lang lang din, din, ha? May no? utang ka sa amin, Ay, ha? no? Dapat tatlo. Dami utang, Kung yung mga ka-chasers natin nagbigay, Naku, dapat magbibigay. Unahin ko na si paring Jerry. Wala pa. Sige, ako na muna. Pagkwento na lang natin yung sa'yo. Yung, Ito, unang-una sa akin. Pag ganun na lang. Throwback. Napanood ko to sa TV eh. Hindi pa ako sports writer. Kwentuhan na lang. Pa ako to. 1991 first conference Tagal na ng yan. PBA. Oo. Napanood sa TV. Sikat na sikat to. Oo. Añejo versus Shell, Game 7. Ito yung tira ni Rudy Destroyer. Distrito eh. Ah, Destroyer. Oo, na pabagsak na siya eh. tama, Ito, tapos yung nagsisigaw siyang gano'n. Oo. Yun eh. Oo. Special sa akin yan dahil talaga tumatak yung naging paborito ko Ginebra niyan dahil dyan sa tira na yan. Sunod dito. Dati ayaw mo. Good to din. 1999 All Filipino Conference. Oh. Ito naman, Shell naman ang bida. Dahil tinalo nila yung heavy favorites na Tanduay. Ito yung sila Eric Meng. Tanduay pa. Alvarado. Alvarado. Sani Alvarado. Oh, biro mo, Benji Sani. Paras yan. Oo. Ang Diyan simula ng nag-MVP lahat. Tama. si Benji Paras eh. Tapos ang finals MVP, I think, Jerry Plana. Tama Aba? ba? Hindi ko na matandaan. hindi ko Basta si Benji ang nag-MVP nung Season. ah. Oo. Yun Yeah. na. At ang last one ko naman, eto, Oh, asan? naka-witness ako ng Grand Slam eh. Wow. 2014 San Mig Coffee. Yun. Yun ang Grand Slam ni pangalawa ni Coach Tim after 1996 with Alaska. Okay. So sa akin yun. Ito na. Mga naglilista dyan. Wala akong Mga nilista. naghahanap. Si Abak meron. Unahin ko na. Sige, paring Abak. Ako, alam ko na. Si Riza, magtitrivia na lang Wala to nga. mamaya. Oo nga eh. Okay, pass Meron ako ngayong yan, ano. ba? Pass ako this week, pero next week double ako. Wow. Oh, sige. Okay, ikaw Ba? Okay. Sana Mahirap mahirap yung next next week. week, ha? Oh. Number 1 ko. Justin Brownlee. Aba? Kailan Tama ba to? Ano doon? Saan doon? Yung unang championship niya. Wala Oo, mga yan. Governor's Cup. Oo. 2016 yata Yes, to. oo. Naalala ko to, parang 8, ang pagkakaalala ko sige. 8-8-8-8 ang score Wow. with 5.5 seconds left. Wow. Kanina ko lang naalala yan, ha? 8-8. Oo. At Grabe. napunta kay Justin ang bola, dinribble niya sa gitna, Oo. tinira niya. That's Alalang- game 6. Game Yes, 6. game six. Tinalo nila ang Meral. Alala ko dahil Ano? nasa UAAP game ako. Nanonood kami sa press sa room. monitor. Sa press monitor, room, sa oo. laptop ng isang photographer. Oo, monitor. Kaya, Si Riza nandun yata eh. Nandun ako Oo, noon. nandun si Riza. Yan yung ano eh. May timeout kasi, di ba? Yes. Tama. Prior to that play. And then, the Ginebra Faithfuls, Tama. naglabas yung mga Nagbukas ng cellphone ano. nila. ganun. Parang nasa concert, no? Ilaw, Oo, ilaw. nagbukas ng mga Ilaw. Parang flash. concert. Yes, flash. So, the whole Coliseum, you'll see it. Ganda. It was, it was a rare sight. We don't see that often. Yes, Pero, yes. it was really the sixth man of Barangay Tama. Ginebra coming together. Panindig balahibo yung Oo, moment na yun. Oo naman. And, it was, I think, off from Sol Mercado, ano yan eh. Inbound, di ba? Tama. Oo, Ni Sol andun pa si Sol. Mercado. Nandun pa Tama, si andun Sol pa si Mercado Sol. yan for Ginebra. Tama. And that kind of like sealed Justin Brown. Yung legend niya. Doon tsaka nagsimula. long drought yan. Parang 7-8 Oo, years yes. yatang hindi nagcha-champion Yes, ng tama. Ginebra. Tama. Before that. Ganda nun. At dahil isa lang ang pinadala nun. Share mo na sa amin, Share Dad. Yun na rin yan. naman, naulit Share lang. share. Tama na rin ang isa sa akin. Share. Sige na. Ayan na, Ganun nandyan. din. Rudy Classmate, Distrito. okay naman. and Distrito. Distrito. First from 1-3 deficit, Tama. nanalo ang Ginebra, and SMB, magmula nung Ginebra kasi parang hindi na naging imposible Oo, yung coming tama. from a 1-3 deficit. Tama. Right. Ginawa naman ng Ito, San Miguel, mas 4-0, matindi. no? 0-3. 3-0. Ito yata, may Oh, t-shirt tayong from from Zero to hero. Yun. Oo, 0 to Oo, hero. tama. Ganda Naalala yun. ko, may isa pang game niyan. Pati yung mga retired sports editor, mga sport, sila Lito Nanood Tatuhan, nanood. Nanood sila, nanood. Tama. Nandun tayo nun.
Ganda yan. Sa MOA yan, si Risa. MOA. Wala? Hindi ko masyadong maano kasi yung Diba? details pero it's coming to me now. Sige, yan. Tulungan nyo na lang ako. Sige, oo The naman. Powerade team. Ay, oo, number 8. Wow. That beat number 1 Yung kay Coach Tim. Si Bimig. Bimig, Bimig, yes. exactly. All Filipino. I just would remember glimpse, of, kasi hindi pa ako nag-cover nito. Gary David. Gary David, Marshall Lassiter. Tama. JV Casio was still Yes, there. yes, I think, correct. diba? Yan Tama. sila yun eh. Kramer, Kramer. They were very special. That Yes. group, in fact, nobody believed that they could actually beat Oo. number 1. Bimig. Baka hindi ako niniwalang wala si Risa. Diba? Oo nga. Yun, yung Ayun, mga oh. nagbabagang kamay. Gary Ni David. Gary David. Iconic photo yun yung hinihipan niya yung kamay Right. niya. Diba? And even one of our colleagues, di ba, Magumar John, was even put into, a lot of bashing because in a coverage, I remember him saying, because again, walang makapaniwala na kaya nilang Yes, talunin yung yes, lakas ng yes. Bimig at that time. Yes. So parang nagkaroon Tama, ng no? parang sinabi si Magunon, I remember him saying, not a chance in hell or something like that. Tapos Wow. nangyari. So, maybe it Yun was, lang. something that motivated. Oo nga, no? That motivated Medyo, Powerade. But I Mahirap talaga magsalita ng tapos. Exactly. Tama. But that could be one Ganda of my nun, ha? favorites. Yun naman. Ikaw naman Unti-unti pala. lumalabas, ha? May Meron dalawa pa. Yun lang. May Isa-isa lang. pa. Isa-isa lang. Sige. Baka may Sige, maisip Jerry. ka. Nako, Isa ako. lang. Ito na. Ayun na. Eto. Daming lista sa papel. Pabalik ako. Pabalik. Oh, throwback. Throwback, 1990. Oh. Third conference. Uy. 2-0 down ang Pure Foods against Ay, Alaska. Yan. Dalupan? Yes, Oo. Baby Dalupan. First ni Pure Coach Foods. Tim Cone. Alaska First coaching finals. finals. So, natalo. Talo Sa Alaska. madalit sabi, natalo ang sa 3-point shot ni Al Solis. Aba! 1990. Yes, di ba? Nandyan din ako. Yan, nung gabi na yun. di ba? Oo, yun. Alalang-alala. Last championship yan ni Baby Dalupan. Baby Dalupan sa Oo. PBA. And first ng Pure Foods. Pure yata. Foods, yes. Unang ng Pure Foods, unang title. PBA. Nice. Alaska ako sa nun eh. Alam mo ang trivia niyan. Ano? Dahil Sige. first championship ng Pure Foods, yung lobong binili nila, Oh. hindi nahulog. Ha? Dahil ang binili nila, ibang hangin ang nilagay. Nako, di pataas. Helium. Yung helium Oo, ang pataas ang nilagay. Nako. Oo, kaya nung pinutol yung lubid na hindi nahulog ang mga lobo sa Oo, nandun lang sa catwalk. taas. Oo. Naiwan lang doon. Oo, no? At least may lobo. Kakaiba yun. At least memorable. Nakaalala nila yung logo, di ba? Number 2 sige. At ano nga ba to? 1995. Ba? All Filipino Conference. Sankis versus Alaska. Alaska. Oo, Alaska. Berhel Meneses ang ano niyan. Kumamada. May commissioner, may import niyan. All Wala, Filipino. All Filipino. Ano yan? Game 7. Nag-overtime. Champion ng Yengyaw Sankis. ba yan? Oo, Yengyaw? hindi, si Derek Pumaring. Derek Pumaring. Yan, nag-champion yung Sankis Game 7. Muntik mag-Grand Slam yung Oo, team na yun yan. ang sasabihin ko Muntik nga, mag-Grand tama. Slam. Kasi nanalo din sila ng commissioners. Yes, oo. Pero nung Natalo governors. ng governors Ang cup. import ng commissioners ng Sankis, si Ronnie Grandison. Ba? Yun, Ano pa galing yun? Yung kulot-kulot Yes. na. Oo. Galing. Bato-bato yun. Yan. Eto, huli ko. Oh, Yung kamay ng Diyos. match na yun. Arwin Santos. Ang Maradona. Oo, parang hands of God yan eh. Oo. Ano yan? Kamay ng Diyos, yung 3-point niya in overtime, 2014 Philippine Cup. Game 7 against Alaska. Alaska. Oo. Bumabol ang Ay, Alaska oo. ng from 21 points down. And kung hindi na-shoot ni Arwin yung 3 points, tigbak Tigo. ang San Miguel. Oo. At dyan nagsimula yung 5 straight na Philippine Cup ng San Ng Miguel. San Miguel. yes. Nice. So it's, talking about these Ayan na. brings back a lot of memories, no, Oo Tomas? naman. Meron Oo yan. naman. So, maraming salamat sa mga nagpadala ng kanilang sagot. Sina Tinapos Julius, agad ni sino Reza. pa iba? Si Poy. Si Poy, thank Linawin lang you. yun, ha? Tatlo dapat, tatlo. Tatlo. Top 3 yan, top 3. Thank you. At sana nag-enjoy kayo sa ating kumbaga pa-throwback ng mga moments na yon. Next week, wait Eto, syempre, meron pa kayong pag-asa na sumagot at magbigay ng inyong komento dahil next week, ito naman ang tatalakayin natin. Ito na.
Top 3 Uy. favorite PBA shooters. Nabanggit mo kanina, parang Jerry, Alsolis. Alsolis, oh. Altulis. Ay, ayun, ha? Si Allo. Altulis. Ayun na, top 3 shooters. Riza, sabi mo, doble ka. Anim sa'yo, Riz. Anim sa akin. Sige. With with stats. No, sa mga ka-chasers natin na nanonood, padala nyo yung mga sagot nyo sa amin para next week, kayo naman ang ma-feature natin dito sa show. Pwede kayo magpadala through our social media pages ng inyong top 3 favorite PBA shooters. Ito, meron na agad. Si Robert Evangelista. Wow, bilis, Meron, bilis, ha? Next week na. Pambangko. Oo. Ayan. So, in a while, we'll have our guest. May mga bisita tayong volleyball players. Yan. Myla Pablo will be joining Wow. us. Grethcel Wow, Soltones yeah. will be Uy, paborito ni joining Jerry. us. Wow. At syempre, marami pa tayong mga Ay, kwentuhan. Grethcel. EJ Soltones. Obiena, ha? Yun, paborito Yun, na sir. lahat. Kwentuhan din natin yan later on. Plus, the NU Percussion kumbaga team or band tawag sa kanila. We'll be talking to them. Percussion. Alam ko. Yes, we'll be talking to them later on with Garen Elorde. But for now, I think we're going to take a break. When we come back, all of that, plus marami pa, PBA, PVL, and so much NBA. more. Well, Yeah, NBA. NBA. Ay, hindi, meron yung Boston Meron. Celtics. Boston. Boston Celtics. Pero bago yan, bati muna tayo. Uy, Sa mga naman. nakikinig sa atin, yung mga Okay. nakikinig sa atin sa Radyo 5, Wala. 92.3 News FM. Maraming Bati salamat po. Ingat sa pagmamaneho. Meron meron nakakasang oil price rollback daw Hoy, next. magpagas na kayo. Piso. Makakatulong yan sa atin. Oo naman. Piso yata ang Makaabot nga ng 2 piso daw. Uy. diesel. Ang diesel, yes. Bibili na ako Ito. madami. Tatago ko na sa bahay. Pwede lang babatiin, no? O ito, batiin na natin para tapos na. Ano? Siyempre, Coach Shaq. De Los Santos. Coach Shaq, happy birthday! Uy. Ano, kanta ulit tayo. O ito, magbe-birthday din. Ay, hindi, noong Agosto. Rock and Roll, Raymond Almasan. Uy. Siyempre, editor ng... Nag-birthday na. Oo, Tapos birthday na, na. Nag-birthday na din. Sino? JR Malyari Hoy, ng oo Manila nga. Standard. Yan. Rera, malyari. Balahibong puso. O, ito rin, pinsan ko, happy birthday. Uy. Faith Matosa sa Chicago. Happy birthday. Joey Villar at June Navarro. Navarro, Happy birthday sa inyong dalawa. Double J. O, yun. Oh. O, yun. Ako, parang Stanley. Maraming salamat sa iyo. Mabuhay ka. Ang bait mo talaga, Ito ba yung Stanley? Thank you, parang Stanley. Jobel Stanley. Tingol. Masarap Pare. itong tasa na to eh. Yung tubig naglalasang coke. Reason, no? Ako, my sister will be celebrating her birthday August 10 pa naman. Pero advance happy birthday! Thank you sa Ayan, pansit. let's take a quick break. When we come back, marami pa tayong pagkakwentuhan, kaya wag po kayong alis. Magbabalik po ang The Chasedown! We'll be back.
Chasedown. Thank you for joining us this afternoon. Syempre, alam natin, abala na yung mga schedule ng mga tao. Magbabalik na ang classes. Diba? Yes. Papasok na ulit ang mga bata. Pero in spite of your busy schedule, kasama po namin kayo. Thank you so much. Now, before we would move on with the rest of the show, kami po dito sa The Chasedown, ipinapadala ang aming pakikiramay sa pamilya po ng aming Head of Operations for Radyo 5, si Ma'am Gladys Lana Lucas. She passed away nung, if I'm not mistaken, Wednesday morning when we got the very sad news, and our condolences to the family. Kaibigan natin. Yung Husband. husband, yeah. Peter, Paul Lucas. pagaling ka. Magaling din, Oo, Peter. pagaling ka rin eh. So, our condolences, and we'll always remember the many things and the memories that we shared with Ma'am Gladys. Nadadaanan natin. Oo. No, dito yung room niya, di ba? Favorite tayo niyan eh. Oo. Alright, so tuloy natin ang kwentuhan. Let's talk about the PBA Naku, playoffs. ako na pala yan. Naka-game 2 na tayo in the semifinals. Ano ba yan? Kumbaga ako ilalarawan ko day and night no? On how game 1 and game 2 were. So, pangungunahan syempre to ni Jerry Ramos. Yeah. So, kwentuhang PBA natin. Kwentuhan mo nga kami. React na lang tayo. Hindi, kala ko ba iaano ni Mike yung ano? Mike, hindi mo ba iaano yung prediction namin last week? Meron ba nun? Meron, nilista eh. ba? Nilista. Sige. Kung Yung sino- semis. Oo, kung sino- quarterfinals. Oo, kung sino yung makakapasok sa semis. Mali-mali yan. Oo Siya nga. lang ang eh. tumama. Pinala. Oo, ayan no, si Abak lang ang tumama. Meralco and Magnolia. Yan. Dahil dyan, magpapakape si Abak mamaya. Yan. Ayan, wala ba tayo dyan? Dahil yan, naubok. Hindi, may donut ah. Courtesy of Mon. Galing kay Ano nga yung... Yan. Mon Gualvez. Mon Gualvez. Yan. Hindi, eto, tabla-tabla na nga yung semifinal series dahil kagabi nanalo yung Meralco Bolts over San Miguel Beermen, 99-88. At yung Magnolia naman, tinalo yung Talk and Text, 92-88. So, ang serye, 1-1 parehas. Ano pang ano? Ano ba nangyari? Anong nangyari? Alam mo, magandang welcome, welcome kay back Coach to Coach Norman. Norman. Oo, tama. Kay Coach Norman Black. Lumamang actually yung Meralco ng 17 points. Nakapunuli, no? Oo, pero by, I think, mga halftime, 3 na lang yata bigla. Oo, parang Oo. eto na. Oo, but anyway, na-steady naman ng Meralco yung ship, kumbaga. Kaya naitabla nila yung serye at 1-1. Nung second game naman, TNT versus Magnolia, tama. Lamang ang ng 21 points. Ang Magnolia. Biglang pumutok si Mikey Williams. Nihabol. Nagtititres. Fourth quarter. Nihabol. Nagtititres, di ba? 23 points si Mikey Williams in the fourth quarter alone. Oo. And naibaba talaga na ng 4 eh. Tama. Kaso nakashoot naman si Mark Baroka para pamatay sunog dun sa rally ng TNT. So tabla-tabla na. Game 3 bukas. Ganda. Smart Araneta Coliseum pa rin. Best of 7. Yes, best of 7. Game 3 na yan. Unang game, syempre, yung Magnolia versus TNT at 4:30 p.m. And yung second game, 6:30 p.m. San Miguel versus Meralco Worlds. Pero, let's kumbaga dig deeper into the series. Let's start with the, unahin muna natin yung SMB and Meralco series, Jerry. Yes, We've seen different stories. Kasi nung game 1, Yes. complete dominance yung SMB, San Miguel. Kasi yun, dun muna tayo mag-focus. SMB muna. Yes. Pero ang bilis ng adjustment ng Meralco, no? Yes. Ako tingin ko, not making any excuses, tama yung Meralco, pero sabi nga ni acting coach Luigi Trillo back then, medyo naubos sila nung game against Ginebra. Alam naman natin, damang sila ng 21 points tapos biglang rumatsyada yung Ginebra, lumamang na. Kay Tenorio. Oo, na-shoot lang ni Rock and Roll. Di ba? Raymond Almazan. Of all people, ha? Yes, tama. Nag-iisang 3-point yata niya yun. So kahit Buhay, ha? So kahit na
Fatigue, kumbaga. Oo, kung kahit na mga 3 days ang naging pahinga nila, pero siyempre yung adrenaline, yung emotional, physical, took its toll on them. So, Right. Pwede. medyo, kumbaga, pagod talaga eh. Right, fatigue. And alam naman natin, San Miguel, the top-seeded team, parang 1 week ang pahinga. 1 game lang kasi, tapos yung Blackwater. Yes, tama. Remember? So, ganun ang nangyari. Right, okay. But sabi nga, not making excuses. No? Pero nabasa ko yung story mo yata. Si Coach dumating pala, midnight lang. Yes, nung tama. laro nung game 2, no? So, very Si little time, Coach sabi niya, Norman. to review. Kaya ang kagandahan lang, lahat daw ng games, pinapanood Pinapanood niya. Oo, madaling araw. Whether it's sa 3 US. o'clock or 5 o'clock. Oo, madaling araw sa US. Pero yung, parang Jerry, di ba sabi mo nga, fatigue, game 1. Oo. Kaya pumabol sa San Miguel. Oo. Game 2, naka-adjust ang Meralco. Yeah. Obviously. Ang ibig sabihin nito talagang from games 3 hanggang sa matapos, tingin ko yung series na to, magiging dikit. Tignan natin. Oo, di ba? Oo, Kasi Pwede. pwedeng naka-adjust na, Yes. palitan na, adjustment. Baka magulat tayo. Game 6, Game 7. Oo, hindi malayo hindi malayo. Pero, how would it play to them like ngayon? Ang bilis din eh, di ba? Almost every other day lang, Yes, naglalaro yes. na kagad. Yes. Anong feedback ng mga players? Sanay naman na sila sa ganyan. Oo, sanay na yung mga players ng lalo sa mga pagdating sa serye. Ano na nila yon, gamay na nila yon. Pati si Jerry, sanay na rin. Araw-araw lang to. Oo, Injuries, Jerry, meron bang mga napapabalita na may mga iniinda? so far wala naman. Kahapon si Raymond Almasan nasaktan lang yung Kaliwa. yung Ankle. leg niya, yes. Pero mukhang okay naman siya. Okay. Pinagpaglag pa. Oo, ganun lang. Oh, how about the other series? The Magnolia and yan. Talk and Text. Ano Yes. naman ang mga, ano mo dyan? Abak, sige. Sige nga. Nung na-focus si Coach Chot Reyes kagabi sa bench, parang hindi ko alam kung ano yung hindi niya maipatakbo kagabi, no? Compared sa game 1, Yes. talagang kinontrol naman sila ng Magnolia kagabi. Yes, tama. From the start, nagano agad ang Magnolia yung tempo ng Kaya game. masayang-masaya si Coach Chito. si Coach Chito Resort. B-Farm. Dadalin daw tayo, dadalin. Sabihan lang daw siya. Pero muntik na. Oo. Lumapit pa eh. Yes, lumapit pa. Lumapit. Lumapit pa. 5, nag-apat yan. Yes, nag-apat. Nakatres pa si Kelly Williams in the last Yun, oo. last Tas 3 maagaw pa seconds. sana. Oo. Naagaw pa ni Pugoy kaso stepping. Ang linaw naman sa Oo replay. nga, stepping eh. Pero kung hindi stepping, tingin ko makaka-score pa yung talk and text dun eh. Under the basket Open nila eh. Oo Oo, eh. ganda Under ng the basket. Habang serye pa nito. It's a Yes, best of 7 yes. series when we're only at game number 2, tied 1 apiece. Yes. Tama yan. Oo. Si Coach Jim may mga sinasabi siya tuwing ganyang pag-playoffs na ang mas importante is you know when, kumbaga, to peak at the right time. May mga si Coach Tim. Ano yan? Nakamiss yung mga coach team sa mga Ay, ganitong oo naman, siyempre. pagkakataon. Pero ganun talaga, bilog ang bola. Ano muna si Coach Tim? Kasama muna natin Pahinga muna. sa coverage. Yes, PM. baka Muna mag-panel pa yan. mag-coverage, Baka mag-panel. Babalik lang si Coach Luigi did a very good job. Oh, yes. And the Oo, staff, naman, oo. I think 6 of 9 yata. Yeah, sila. parang ganun, parang ganun. And nagpasalamat naman sa kanya Tama, si dapat. Coach Norman Right. dahil, kumbaga, bumalik siya rito nang nasa semis Nasa yung... semis. Oo. Oo. Mahirap nung bumalik siya rito. Bakasyon. Bakasyon na yung Meralco, di ba? Yeah, si Luigi. Ayos Oo niya si nga, Luigi. oo na. Tama, So, Coach? Oo, tama. Okay, so games tomorrow, Jerry, anong oras ulit? Yes, Alas 3 ba? 4:30. Dahil Sunday, yung ang mauna, Magnolia versus TNT and 6:30 p.m. yung San Miguel versus Meralco Bulls. Kung sino manalo, lamang. 2-1, pare, 2-1. 2-1. Oo. Ano pa? Ito, yung IBA na lang. Sarap ganito. balikan natin yung mga na-fine Oh. during the quarterfinals. Yan. Si L.A. Tenorio, Sige, Oh, mag-explain. Frankie Johnson, at saka Bakit si ba na-fine? Prince Capiral. Explain mo na rin. Si L.A.
Alam na. LA ko talaga. Oo, medyo controversial naman yung Oh, offensive foul kay Scotty. Nung after kasi, kwento lang, after ng game, di naghihintay kami sa dugout. So, lumabas si LA, lalapitan namin siya, sabi niya, wag niyo muna akong interviewin ngayon. Baka may masabi ako na hindi maganda. O, di, sige, okay, sabi na, okay. Oh. Pero habang lumalayo na si LA, biglang may sinabi siya na medyo unprintable. Hindi ko na sasabihin kung ano yon. Detrimental na lang. Detrimental. So, sabi namin, bro, ano yung on record yan? Sabi niya, oo, isulat nyo yan. Ayaw pa sa una. Brother! Oo nga, oo. Pero, Ayos yan. the following day Ayos naman, si LA. nung sinabi niya, bugso lang ng, ayos ng siya si damdamin LA. yun. Bugso Wait lang. naman si LA. Eh, nagkausap Natin naman yan. sila ni Willie Marshall. Ayun. Parang Japan lang yan. Bugso lang ng damdamin. Pero yun, na-fine si LA ng 20K. Oh. Bel, si Frankie? Frankie Johnson, 20K din. Uy. Dahil sa pagbato niya ng bola kay kinukwenta mo yun. Christian Stanhardinger during the warm-up Warm-up pa lang. nung game 2. Oh, medyo nagkagirian sila ni Christian Stanhardinger and akala una ng mga nandun, dikit sila, magkakilala, Nagbibiruan. nagbibiruan. Hanggang sa umabot na binato ni Frankie Tama sa Johnson mukha, yung bola. Tinamaan sa Hindi, biro labi. lang daw sa mukha. Pwede Sa yan. labi. Sakit yun, ha? Oo, so, ayun. Fine. Din, 20K. Ito naman si Taas. John Brian Ulanday Caperal. Ito na, back-to-back kasi si Prince Caperal na F1. Flagrant foul, penalty 1, back-to-back. So, 5K yan automatic Oo. Kaso, nung kinausap siya ni Kong Willie nung unang infraction niya, Tumawad. hindi. Nung the following game, inulit na naman. Ayan. Oo. Tataas yung fine. Tumaas yung fine, dinoble. So, imbis na 10K, 20K? hindi, naging 15K. 5K nung una, Dadagdag, naging 10K nung una. Sabi ni Kume, isa pa, ha? Yun, umisa nga. Ang kagandaan lang man kasi ng mga yan, yung mga fines na yan, napupunta naman yan sa Players Trust Fund. Fund. Oo. So, sila rin yung makikinabang dyan. Anak Event Mga nila. anak, totoo yan. Kapag-apply nga dyan. Ayan, Ba? oy, Risa. Sino kaya pinakamadami nang na-donate Bo! sa trust fund? Si Bo. Oh. Si Coach Yeng. Coach Yeng. Coach Yeng, oo. Coach Yeng, Coach Yeng, tama. Tama ko. Ba't pala gawin mga... Yan pa, meron pa. Ano pa yan? Yan, si Junmar Pardo and Uy. CJ Perez, number 1 and 2 sa best player of the conference ng Philippine Cup. Actually, tingin ko sila na lang maglalaban dyan Dahil yung mga nasa baba, like Scotty Thompson, si Japet Out na. Aguilar, Christian Stanhardinger, puro mga na-out na Hindi yan. na makakaipon. Oo, Robert Bolick, Jamie Malonzo, wala na. So, tingin ko, CJ Perez and Junmar Fajardo ang maglalaban dyan. Ganda, no? Pwede, oo. Ang hirap bantayan pareho Nako, oo. Kumbaga, pick your poison. Ang hirap kasi pag dinobble mo si Junmar, pag nag-help ka, may Ilalabas yan lang. malilibre. Yes, tama. Ang galing na niya makarecognize ngayon ng, in ng open fairness team kay no? So, Sa kabihira yata ito na teammates 1 and 2. Oo. 1 and 2 Oo nga, sa no, best player of the conference. Ayan, hina-highlight pa ni Mike Santillan, naman, Cliff Hodge, Yeah. PBA Player of the Week. Nakalimutan mo kasi, Oo. first score yan PBA Player of the Week dahil alam naman natin yung quarterfinal series dugo at pawis ang Talaga, puhunan literal. literal, di ba? Walang tatalo sa dami ng dive. Dahil Or the loose ball. May mga benda-benda rito sa mukha, may band-aid, Okay di ba? yan, sige. Kaya siya ang Patay kung napiling patay. pero yung Player of the value Week. ni Cliff Hodge sa Nako, Meralco oo naman. Balls, it's hard to measure. Oo. Kasi ang dami niyang intangibles. Yes, yes. Yung hustle chart, panigurado naka-bold letters, all caps. Cliff Hodge. Cliff Hodge yan. It's not always the points and the Oo naman. numbers. Yung intangibles. Tama I don't yun. think Meralco will be where they are right now Ay, without yes. Cliff Hodge. Yes, tama. Agree. Tama. Right. Sa San Miguel naman, ang inaabangan ko dyan, Vic Manuel, Yari, Oo naman. pag ano yan, pag nagtuloy-tuloy. Kasi nagpapakita na ng magandang performance ng Yes. huli. Kaso lang yung, how was he in game 2? Kasi di ba in game 1 parang, he was holding on to his finger, medyo parang Yes, yata ng yes. konti. Oh. Muscle man. Pero maganda ang laro naman ni, Maganda. ni Vic.
Ni Vic kagabi. Medyo nawala kagabi si CJ. Rodney Bron yan. CJ din. Yan, Madami CJ. sinablay. CJ. Rodney nawala ka kagabi. Bron Okay, yan. fearless forecast na ba tayo? Naku, Maaga pa. Aga pa. Next week na. Next week. Pero aabot kaya? Kasi Game 3 on Sunday. Oo naman. Game 4, ha? Wednesday. Game 5, Friday. Oo naman, aabot. Game 6. Malamang aabot. Sige. Kung game 5 lang aabot. Basta Okay. lahat ng may tama, magpapakape. Yun ang ano. Oo, ganun na ngayon eh. No? Alright, diretso na tayo sa natin. usapan ng bilang nabanggit na natin itong sina CJ Perez. Pag-usapan natin yung napapabalitang new look Ooh. ng national team ng Gilas Pilipinas. Yan. So ito nga kasi meron tayong mga syempreng naglabasan ng mga article na 8 PBA stars na pinungunahan, walang iba kung hindi ni Junmar Fajardo at ng reigning MVP Scotty Thompson ang sinasabing bubuo sa new look ng Gilas Pilipinas pool sa paparating na mga window. Nasa proseso ng pagbubuo ang national pool ang Gilas Pilipinas sa pangunguna syempre ni Coach Chot Reyes para sa paghahanda sa FIBA World Cup na gaganapin next year. At syempre, ang mga tinitingnan natin dito yung availability kasi ng mga players, Yes. not only the PBA players but also the collegiate players. Now, ang binabalak ni Coach Chot ay bumuo ng 20-man pool para maging katuwang ni Jordan Clarkson na maglalaro sa fourth window ng FIBA World Qualifiers. Ang pool na to ay, yun nga, magtatampok ng mga PBA players na sinasabi syempre magbi-build up sa ating kupunan on to the World Cup. Na bukod kina Junmar, nandyan sa list na yan. Or tawagin na nating wish list. Sina Japet Aguilar ng Barangay Ginebra. Wow. Syempre, hindi mawawala CJ Perez of the San Miguel Beermen. Calvin Oftana, of the NLEX Road Warriors. Calvin, Jamie Malonzo of the Northport Batang Pair. Chris Newsome also of the Meralco Bolts. New look. Newsome. Yes. And Troy Rosario of TNT. Pwede rin, posible na makasali pa rin dyan tulad na lang ng ni RR Pogoy na meron na ring experience, di ba? When it comes to playing in the national team. So, what are your reactions, your thoughts about this dream, kumbaga, pool for the qualifiers? Jeremy, ikaw muna, confirm Next to us topic. muna itong mga to. Ano? Ako agad? Ano yan? Ano? Confirm mo, anong, Confirm na ba yung... parang si Chris Newsome nag-release ng statement saying that if he is indeed part of it, he would love to Yes, be part oo of the naman. pool. Oo. naman. Pero ang ano kasi, yung 10 team na hindi nakapasok sa finals, yun doon kukuha actually from the new look na pool eh. So, halimbawa lang naman, San Miguel ang pumasok. Okay. So, baka mawala na si Junmar and Oo nga, CJ, di ba? I Oh. see. Kung pumasok ang Meralco, baka si Chris Newsome, di ba? Mawala. So, although hindi rin natin alam, baka naman mahilot ng samahang basketball ng Pilipinas yan with the PBA board na baka pwede yung kahit na nasa finals, baka pwede yung ipahiram. Diba? Di natin alam. Total, nandiyan na si Erap, Yes, si tama. Governor Chua. Francis Chua as executive advisor ng SBP and Gilas Pilipinas. How about Coach Tim? What role is he going to play in this window? More on assistant ni Coach Chot. Actually, alam ko later today may meeting yung coaching staff eh. Coach Tim, Coach Chot, si Coach Jong Wichiko and Coach Nenad Vucinik. And mukhang doon nila i-discuss yung bubuo ng pool mismo, yung 20-man pool na yan. Nice. So, pero yung mga names na binanggit mo, Riz, tingin ko, Sure na yun. yung mga yun din ang ano. Most likely yun din ang lalabas. Yes. Usual suspect. Yeah, yes. Dwight Ramos said he's available for the fourth window. Oo, sana. Part of it. Pero hopefully, magaling na yung injury niya dahil Right. nung nakaraang window, hindi siya nakasama. Tsaka yung, hindi. Sa FIBA Right. Asia Cup, hindi siya nakasama because of an injury. So, hopefully,
magaling na siya para makalaro na siya uli sa Gilas. First time pala ni Coach T makakaupo si Coach Chota, no? Since Oo, mukhang matagal-tagal na, no? Baka centennial team pa. Pwede. Yung huli. Dahil nung SEA Games dito sa Manila, hindi naman kasama si Coach Chot sa ano. Coach team yung Oo, Moron Barangay Ginebra coaching staff yan. Pero yung ano na yan, yung mga sinasabing window na yan, hindi naman natin kailangan, yung manalo sa window. Although magandang, it's a good opportunity for Gilas na makapagprepara, masukat, di ba? Dahil tama yan. pasok na tayo as host sa World Cup. Yes. Pero maganda lang na, kung meron tayong Jordan Clarkson, na ano natin, di ba? Nasusukat natin kung Kay babagay ba. Yan, Diba? tama. Babagay Kay ba yung Soto, mga magiging teammates niya under Coach Chot Reyes. luxury natin yun. Yes. Right. Maganda yun, Makakaupo maganda. tayo with no much pressure to win. Right. Tama. For this window. For But of this course, win. you know how basketball fans are. We are, as basketball fans, there's no such thing as a no-bearing game to us eh. Pride yung nakataya dun eh. Oo naman, oo. So we'd like to Syempre, form a yeah. good Tama, team. agree Yes, naman yun. yes. Pero what if? Ayan na Nako. naman, ha? Naisip ko lang. Sige, Sige. What if diskarte to? Na hindi tayo masyado magpalakas, na hindi tayo magpadala na malalakas, tago natin. Yan. Sa World Cup, Tama yan. gulat. Yun nga yung sabi ni Coach Coach Tim Chot. nung interview siya na ano to, kumbaga yung baraha mo, Huwag mo ilabas. itago mo muna yung iba. Kumbaga pa isa-isa lang ang tapo ng ano, di ba? Balikan natin Oo. Hidilyn Diaz, yun ang naging diskarte nila. Ayan, diba? tama. In one of the qualifiers, she did not lift as heavy Parang as pang-fit what lang siya. as Alam what mo, she could have lifted. Nag-qualify And then, lang. Oo, nag-qualify okay lang lang sa amin siya. kahit di kami magginto. Alam mo, since nag-gold naman si Hidilyn sa Olympics, pag ini-interview ko siya noon, lagi niya sinasabi, ang tanong ko sa kanya, Hids, ano ba yung pinaka-maximum na kaya mong buhatin? Sinasabi niya kung ano. Pero sabi niya, pero sir, wag mo nang isulat Sulat. kasi malalaman ng kalaban natin eh. Babantayan tayo noon. In one of the So, qualifiers same thing. prior to the Olympics in itself. Hindi niya binuhat kahit Tama. kaya niya. Tama Nung yan. Olympics, nagkagulatan na lang sila. Yes, Na kaya pa niyang iakyat ng ganong mataas na mataas. Tama, tama. Ngayong kalaban, Danes na kaya. Ayun. Oo, kasi Kasi hindi niya ang preparasyon- pinagandaan yun eh. Oo. Tama. Hanggang dyan ka lang pala. Yes, okay. Paano kung strategy lang to, Abak? What do you think? Yan, sige. Oo nga, hindi ba? Okay na ako doon. Tinanong pa. Ano lang naman? Ano lang natin yan? Napagkukwentuhan lang. Oo, tama. Tama yan. Tama yan. Alright, I think we're ready for pause for break. When we come back, Ayun, Wait, ano na naman si Michael? Batian. Kaunti. may nakatingin pa. Kaunti lang. Kasi Abak may nakalista ka May nakalista ako. Oo, ayan, oh. Ito, puro mga Yan, sige puro na. mga childhood friends, lifelong friends. Puro August eh. Birthday. Cholo Yambao, ha? Oh. Cheps Espina, Timmy Ligon, and ito, nasa heaven na eh. Jigs Alfonso. Oh. Happy birthday sa inyong lahat. Oh. Coach AV. Oh, Ariel Vanguardia, nanonood. Coach AB, magandang hapon. Coach, Yan. musta palo? Hindi, ako batiin ko lang yung mga nanalo so far sa 4th Canlas Fencing Yan. Championship. Of course, yung organizers, Coach Amat Canlas, Ate Sally Aramburo. Coach Amat. Good job. Oo. Tapos sa mga nanalo, kanina Sino? lang. Sino? Jody Tan sa 12 under kasama si Nicole Canlas. Shai Katantan, bronze, Uy. and si Willa. Bronze din. Congrats sa inyo. Yeah. And si Inigo de Vinagracia, 12 under, gold medal. Si Daddy Katantan. Si Daddy John Katantan. Email mo na lang sa lunes. Oo, sigurado yan. May picture, may picture. Gawing Congratulations. Abak, Abak Dapat tayo Bonilla, na-address dyan, Daddy. Francis Ochoa. Nawagan na. Ayan, nice. Alright, so I think, from here, we're going to take a break. Pagbalik natin, Uy, we're Bati gonna- na naman daw muna. Bati na muna. EJ Obiena, mga Yan, mga okay. ka-chasers. Tagal yan. Sayang, Jenny. Plus, Oo nga. back-to-back with Dalakwatchero, Garen Yan. Lorde. Oy, Kaya Garen, wag ha? po kayong aalis. Magbabalik po ang The Chasedown. Namin
age 50 and up is the new bagets. Kaya I make sure Welcome back to the Chasedown! Thank you for joining us today. Hope you're enjoying the show as much as we are. Garen Lord is joining us. How are you, Garen? I'm good. How are you guys? Hello mga ka-chasers. Magandang hapon. Yan. Ano na, short and sweet. Ano sabi sa baba? Oy, Dennis daw ha. Dennis ka raw ha. Yun daw, ha? Dennis. Wala na. Dami mong na, ng Dami kape sa mong baba. nabubudol ha. Bibigyan ng kape sa babae. Okay, so before the lakwatsa of Garen, I think yung ano muna, yung special interview natin doon. Yan. Siyempre, nakausap kasi ng Chasedown ang ating Olympian, ang ating pole vaulter. Walang iba kundi si EJ Obiena. Yeah. Kaya Ron, kung ready na, Mike, pasok! Roll. What's up mga ka-chasers? Daku! Ngayong araw very special sa The Chasedown. Ang makakasama natin sa isang, masayang interview to dahil isang malaking pribileyo na makasama natin. With paring Abak, paring Garen, ito ang ating Olympian, ang pole vaulter, ang pinagpamalaki ng Pilipinas, Mr. EJ Obiena. Hi EJ! Hi po. Thank you po. Thank you for having me po. Siyempre, unang-una, EJ, sa The Chasedown, congratulations sa iyo for winning the bronze medal. Dito sa World Athletics Championship, ikaw ang unang Pinoy na nag-uwi ng medalya dito sa competition ito. How does it feel, EJ, na ikaw yung kauna-unahan and bronze medalist? A sense of pride, of course. Yeah, but right now we're over that. Paano ba yan? Tapos na eh. Na we're back to normal life, serious
training again, and on to the next one. Pero grabe yung pinakita mo, EJ. Sa mga follow-up questions, kasama syempre natin, paring Abak and si Garen. Unahin ko na for the next question. Pare, alam ko nag-aantay ka for EJ na makausap. Ikaw na, susunod ko. Oh, everything has been said and written about your feat in Eugene, Oregon, So ang ano ngayon is what's in store, what's next for EJ Obiena now that you are the number 3 pole vaulter in the world. Nag-sink in na ba sa iyo na sa dami na nagpo-pole vault sa buong mundo, number 3 ka? Yeah, definitely. I think it's already synced in, and I guess kind of got over it already as well. It is definitely an achievement, and that's an honor, and all of these accolades definitely is, appreciated, and definitely I'm blessed to be able to do this. But in 3 days' time, I need to compete, so I need to get my sights straight, and it's a very short time to celebrate. And once one of the best pole vaulters done the sport said, he breaks the world record yesterday, today it's back to the office, and keep working hard. So I try to embody that, and the work, the life goes on. And of course, we all know that ito kasi you are in a measurable sport, So the height is there. If it's track and field, the distance, the time is there. We all know kung ano yung target, ano yung kaya ng kalaban, ano yung kaya mo, di ba? So how do you keep in you keep distance with kunyari ito sila Duplantis and sila Nielsen. Siyempre 6 meters pa rin ang target natin, EJ. Yes, no doubt, definitely. I think I'm very close to that. Malapit na po, hopefully sooner than later. Oh, because what's important is you are continuously, you keep on improving, Yan ang importante, EJ, hindi ba? Hopefully, it doesn't stop. Of course, there's a lot of things that in play with pole vaulting. Kailangan ko pong pagigihin and patuloy po na pag-ensayo. And, as I said, life definitely goes on. Mentally be focused, and just continue what I'm doing. Of course, and we are all aware na talagang itong sport mo is yung mental aspect is very crucial and very important, with every jump, Yes po. Oo. Okay. Babalik pa naman siguro ang mga questions. Garen, baka meron kang gusto i-follow up kay EJ. Okay, EJ, first of all, congratulations on setting a personal record, pati na rin the best in Asia right now. And I'm sure narinig mo na to dati, but every time you compete, you set the bar higher every time. Literally and figuratively, diba? For everyone and for yourself. So, yun nga, you cleared your personal best ng 5.94 meters on your second try. So, meaning, after nung first try mo, what was your mindset going into that second try? Mas may pressure ba, or were you still focused on getting that personal best? To be honest, I was more focused on how to make the bar. I wasn't thinking about the numbers. I was like, it's a personal best, it's Asian record. Yeah, it is what it is. It comes with the hype. But my main concern was, I want to stay in the competition. I want a medal. I need to make this bar. So I went to my coach. I was just like, well, the poles felt soft in the first attempt. I guess we can move up a pole and do the exact same thing. And then he said, well, I agree. And we moved the standards a little bit forward, do the exact same thing, and we sort of over that bar. That's what I love about my coach. He knows these adjustments, and he does it frank, and he doesn't goof around. And he just said, change the pole, move up, move the standards, and just do the exact same vault, and you should get it. And I guess he's right. That's right. And can you take us back to that experience in that moment, yung atmosphere in that arena? How was it like? Were there
people cheering for you? Marami pang Pinoy at that time? Meron po. I remember at the back side of the pole vault area, there's I think 3 or 4 Filipinos waving a Filipino flag, and then they have a couple of Filipino pole vaulters as well that are based in America. That was there, and the previous national record holder of the Philippines in the event is also there. So yeah, I mean, I did have some definitely notable fans. Well, I mean, in your sport or in any other sport naman, importante talaga yung support na nabibigay ng pamilya and kapwa Pilipino. And that's why we're always just here for you. Kita mo naman, ever since you won, and all throughout your journey, nandito naman lahat. Hindi lang yung media, but everyone in the Philippines. So yeah, Sir Waylon, ikaw ba? May gusto ko pang itanong kay EJ. Of course, oo. EJ, syempre, yung mga langka natin dyan, di ba? Yung mga kalaban mo dyan. Si Duplantis, si Dilson, talagang ang bibigat. During that competition ba, binabantayan mo rin ba sila? Or was it yung ikaw, yung sa sarili mo na lang? Kumbaga parang, parang doon ka nakafocus eh. Pero syempre, yung kalibre, yung taas ng kalibre ng laban mabigat din talaga. Yes po, and competition po siya, so you need the decisions that we make, yung mga diskarte, kumbaga diskarte sa laro, pass or jump or skip the height. It plays on how the other guys jump. So of course I'm looking at how Nielsen is jumping. Is he having a good day? Is he having a bad day? How's Duplantis? But most of these are actually my coach. I try to leave all those decisions onto him, and I'll just listen to what he says. I think that's the best way kasi ako nasa loob ako ng laro eh. It's very difficult to see something that you're in. So, if someone's actually outside, he can see it very clearly. Oh, so Nielsen already took like 8-7 jumps. He's probably tired, Let's skip the bar, put the pressure on him. These kind of things. Yeah, that's what you get when you have a very veteran coach who has 35 world records under his belt. So yeah, I just leave it to him. He knows it better than probably anyone else in the world. So yeah. Tama. EJ, curious lang ako Diyan ba sa sport nyo, kayo, yung mga pole vaulters, during competition, yung ganyan ba, mainit na laban, nag-uusap ba kayo? Meron bang parang may trash talking ba dyan? O parang... Hindi naman, I wouldn't say na may trash talking nung competition. Wala naman po. We're very friendly, I would say, but very competitive. I think we're in a good time that, most of the nice. most of the Filipino, most of the athletes that compete in pole vault are quite gentlemen. Of course, not all. Of course, there's sometimes that we get, some, I wouldn't say trash talk like basketball. It gets personal, but of course, there are things that triggers one, and some of it, and some of it are indirectly or directly. In which way? I remember when Chris jumped 94, I said, "Hey, good jump." I remember saying that to him, and then we're chatting, of course, but we're very, when things get heated, of course I need to focus on myself and actually try to really zone in and compete with these guys. I need to have that want to win, and being friends and all, sometimes sometimes that's tough, but thank you po. That's a very cool looking newspaper you got there. Yeah, I need to have a copy of that. Sige. I'll keep one for you or a couple of copies. Salamat po. May naka-reserve na si Abak sa inyo, mga 100 kopya. Si Abak na pahala sa'yo. Abak, since pinakita mo yung newspaper, alam mo, may tanong ka ba kay EJ? Oo. Ako, ang EJ, ito, nasa Europe ka kasi, so andyan yung talagang what do we call your base, you compete in European tournaments, pero a lot of people are looking forward to the Asian Games. You are the record holder in the Asian Games, so pagdating sa Asian Games, matutuloy na ito next year sa
sa Zhangzhou, di ba? Natural, syempre, dito kasi sa Asian Games, konti lang tayo kung mag-gold dito. Like 3, 4, 5 gold medals. And a lot of people will be counting on you, EJ. Yeah, I'm looking forward to it. That's all I can say to it. And hopefully I'll get selected. I'll be sent. Yeah, I mean, to be honest, it depends more to my federation than to me because my eyes are set on those. So if they send me there, then I definitely would do my best to represent the country. And as I mentioned earlier, no, this being a measurable sport, pagdating ba sa Asian Games, syempre wala yung mga Duplantis dyan, wala yung mga Nielsen dyan, wala yung mga Thiago Bras dyan. Sino ba ang tinitingnan mong who's in your radar pagdating sa Asian Games? Who are the athletes? I mean, in Asia, the powerhouses in pole vault are 3 major countries: China, Japan, and Korea. These are the 3. Most of the time they podium. These are the people that you see their flags everywhere, every day. But there's a guy from Saudi who was also in the World Championship. Hussein Al-Hizam is a good friend of mine as well. A good friend of mine as well in Thailand, Patsapong Ang. He competed in the Southeast Asian Games. And, these guys are very competitive. And yeah, I'm proud to be competing with them. And, I do know them, but of course I try to focus on myself, and at this time really just try to improve what I can. But definitely I know that they exist, and they're gonna be a competition to deal with come that day. Thank you, EJ. Garan? My last question for you is, besides your physical training, how have you become so mentally strong? Yun lang, for all athletes and syempre for non-athletes also. First, I have a sports psychologist. She makes sure that I am optimally as Ernest Obiena as a person, and definitely even more optimal for me to be Ernest Obiena as the pole vaulter. I think there's always going to be that balance, and that's very important because, at this day and age, these are trying times. It's tough to be an athlete. It's tough to be criticized in the media for the good part of the year. Yeah, it is a journey, but I've got a bunch of people around me that keeps me sane and keeps me grounded, smacks me from time to time to make sure that I'm staying the course. Yeah, so there's no secret. You need people around you, and I think that's my main not secret, but my main way to kind of be mentally strong and be able to do what I do. Well, good job, EJ, and congratulations once again. Lord. Thank you. EJ, ito lang, last na lang siguro from me, no? Medyo talaga magiging hectic ang schedule mo. Dapat nabanggit ni Habak the Asian Games, and then the Southeast Asian Games is also coming next year. Next year, bye-bye. And in 2 years, Paris Olympics. Baka magkita-kita tayo doon. So, talagang hectic ang schedule mo. So, paano mo pagpaparahan itong Paris Olympics na? Take that idea, compress it, throw it to my coach. Coach, paano ba? So, ganun talaga. He's the veteran to this, and I know I'm just a rookie when it comes to his experience. So, kidding aside, he'll be the one to decide which and how. So, looking forward to that discussion with him. Anyway, EJ, we'll give you this opportunity. Of course, pasalamatan yung supporters mo, fans mo. Kami, mga fans mo kami. And we'll give you this time. First, Sir Abak, Sir Waylon, Sir Garen, thank you very much for having me. It's been a fun and refreshing kind of talk with me, and to everyone who's been following my journey through ups and downs, loopholes to 360 turns or whatever, jumping to whatever board, whatever. That's how I would describe the journey to this World Championship. Thank you for sticking around. Thank you for all the support that you've given me, and kidding aside, you guys have made it possible for me to do all the things that I do. And
I'm forever grateful, and hopefully the more things, the more chance that I am able to represent my country, I'll keep doing my best. Salamat po. Again, from the Chasedown, congrats EJ, our Olympian, Thank you. Thank you so much po. number 3. Panalo ka Yes, sa amin. sir. Salamat. Thank you very much, guys. Ingat and stay safe always. EJ Obiena, thank you EJ, so thank you. much. EJ! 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 Maraming salamat. You know, we know it's not every day that you can talk to an Olympian, di ba? Like EJ Obiena. So, thank you so much for being generous with the Chasedown. Waylon? Anytime daw siya. Siyempre, babalik ulit anytime. Ang lamig sa Baguio. Pero ito, tuloy-tuloy na Yung klima natin. doon sa Baguio. Oo. Pero diyan, Hangangin. grabe ka. Hangangin sa Baguio. Kayari ako dun pero ito, tuloy-tuloy na natin. Paring Karen, ano ba ang lakwatsa mo sa amin? Puro ka lakwatsa, wala ka man lang pasalubong. Oo nga. Wala akong nadala galing NU eh. Pero, ayun na nga, every week naman, nagtatry tayo ng iba't ibang mga sports, kasama natin iba't ibang mga athlete. Tapos yung ngayon naman, yung pinuntahan ko, well, hindi siya masyado nabibigyan ng spotlight kasi nga, nandun sila behind the, mga benches. By the stands. Yeah, well, by the stands. Nasa gallery. At hindi napapansin na sila yung nagbibigay ng buhay sa, hindi lang sa team, pero sa buong community ng bawat team. So, yun na nga, binisita at naglakwatsa ako sa NU Percussion Department. Tingnan nga natin yan. Maganda yan, ha? Ayos yan. Pinamalakas! Pulido! Since high school kasi, kumbaga nasa marching band ako before. So, parang naging passion ko na talaga siya, yung pagda-drums. Then, yun din, mahilig din ako mag-workout. Ito yung nakita kong sport na kaya ko. Pagod ng drummer, halos same din sa pagod ng player kasi whole game, pumapalo kami. And yung hindi siya biro na parang pag pumalo kami, hindi namin kaya isang buong quarter. Hindi, kasi lahat ng strength namin kailangan binubuhos namin. So maximum lang namin sa 3 to 5 minutes, mga ganun. Sobrang nakakapagod na yun. Then ilan lang kami magpapalitan, minsan 6. Then 4 yung drums. So yung pagod talagang grabe din. Pag uwi namin talagang shutdown na kami. Ano yung mga naging struggles nyo all throughout the 3 years na naging head coach ka? Struggle siguro, one is yung pagpapalit-palit ng, alam mo yun, yung panahon. Very fast-paced yung world So, before, iba yung sets of training namin, yung level of training sa trainings ng mga bata ngayon. So, ina-adjust namin siya from time to time para mag-fit dun sa mga bata. What makes the percussion department or this group in general, why do you consider them as athletes? Athletes siguro kasi we serve the school din. So, parang kami yung naging 6th man ng team. So, kung down sila, kung wala masyadong audience. So, kami yung laging nasa likod para mag-boost ng players sa mga games. Ayun, tama coach. Ikaw, what makes you believe in the team? Ba't ka nag-coach ulit dito para sa NU? Siguro I want to give back for the university kasi I've been drummer since high school. 2010, tapos simula nung college, 2012 hanggang makagraduate ko. Okay. Giving back lang sa school. Pero message to everyone that wants to be part of this NU squad. Message siguro, kung gusto nyo maging part ng team, so kailangan lang talaga is may dedication kayo and kailangan mapakita nyo yung school spirit every time, every training, every day. So welcome kayo sa team mag-join.
Ayun, message din to all the NU community na syempre sumusuporta sa inyo. To the NU community, so before anything else, we'd like to thank NU management, NU Athletics for their continued support sa team. So in spite of the pandemic, so lahat ng support nandyan. So sa lahat ng students, sa lahat ng faculty, salamat sa mga pag-unawa kapag hindi nakapunta yung mga students sa game. So sana i-support nyo pa din kami kasi kami din yung nagsusupport sa team natin. During the pandemic po is yung online training na sinasabi po namin na kailangan na pagbalik po namin na F2F training, parang ganun pa rin po yung resistensya namin, yung lakas namin sa training. So, nag-struggle po yung online training kasi yung iba po, walang wifi, sa ano pa sila, sa probinsya, ganun. Iba, hindi ma-attend, nakapag-update, and wala naman kami magawa kasi pandemic nga po nun. And yun po yung most struggle namin ng pandemic. Ngayon naman na medyo nagbabalik na, no, may sense of normalcy na ulit. Ano yung struggles nyo ngayon training back here in the campus? Actually po, nung nagsimula na siya ng last season 84 kasi yung paparating po is season 85. Yung season 84 po, yun yung most struggle namin kasi yung kulang na tao. Yung iba po, pasok, mostly yung pandemic po kasi diba 2 years, mostly graduate na rin yung iba. And hindi kami nakapagpa-try out. So, kung ano yung natira, yun yung ano namin. So, nung season 84, mostly ano siya, marami nag-OJT, marami nag-ano. So, yun, kulang kami sa tao. Like, every game, 10 people lang kami na dati, 30 people kami per game. And mas magandang performance yung napapakita namin. Ano yung status nyo ngayon? Kamusta yung team? Actually, yung status po ngayon is, ano naman na po, parang bumabalik na sa dati. Lalo nagkaroon kami ng summer training. In the last 2 years, wala kaming summer training. Actually, talagang pag drummer ka, wala kang summer, wala kang yung swimming, yung pwedeng ano. Like, every summer training namin, pwede ka magpaalam na like 3 wish lang. Birthday ng nanay mo, birthday ng tatay mo, birthday ng aso mo. Okay, ganun po. So, ngayon naman, sa members, meron kaming onting tryouts, but still, naghahanap pa rin po kami ng tryouts. Sa squadron naman po is, ano siya, yun, mas dumadami po sila ngayon and mas kailangan namin silang padamihin kasi mas lalot champion po ang NU host yung season 84 and mas maraming crowd na i-boost na mag-cheer para sa school namin. Okay, as the team captain, ano ba yung hinahanap nyo sa mga tryouts nyo? At ano yung mga kailangan nyo pa para sa NUPD? In this team po, mas gusto namin yung dedicated. Sabi nga namin po is quality versus quantity. Okay, yung ano po, kahit no experience ka, pwede ka naman sumali dito. As a captain po, sumali rin ako ng walang experience. Hindi ko rin na-expect na magiging captain ngayong taon. Kaya yun lang, magaling kung may experience ka, bonus na yun. And ang hinahanap namin is disiplina. Yung dedicated na mag-stay sa grupo namin kahit gaano kahirap yung training. And sinasabi nga namin, hirap talaga ang training namin as a drummer. Okay, Cap, ano bang mga part ng NUPD na meron tayo? Ito po yung mga bass drummers ko. Bass drummers? Dito yung gulong. So yung beater po na hinatawag namin. Actually, ito po yung beater na hindi namin ginagamit for game. May iba kaming beater. Iba pa? So, secret na namin. Okay. Malaman na ibang school. Nakikita ko doon na mats, ha? Ano ba doon? Sa training po namin is ginagamit namin mats. Okay. Mats po and yan talk. Convenient and hindi masakit sa budget. Okay. Let's go! Hey! Hey, you! Let's fight! Hey! Hey, you! Let's go! Oo, try natin syempre. Pakita natin kung paano ito sila. Oh, ready na. So, ang unang ginagawa po namin is taas. Dito talaga. Okay. Ay, last volleyball ready! 1, 2! Kung kaya mo, mas kaya nyo. Kaya kita
Kita-kits sa susunod na I super love it. The NU Percussion team or tama ba? Team or band? What do you call them? NUPD. So, thank you guys. Kay Coach. Captain Brian. Parang NYPD Parang ganun na NUPD. Actually, naghanap rin sila ng mga sponsors kung gusto nyo supportahan yung NUPD. Message nyo na lang sila on Facebook. Okay. Yung mga gulong na luma. Hoy, marami ako niya. No, but such respect for those, for those young athletes. Iba rin yung dedication at discipline nila. Exactly. At saka yun nga, seeing that side of that team, parang kung gusto talaga may paraan And that's what they showed us. And that's what they're trying to prove also to everyone na athletes talaga sila. So, Right. Dapat sinallenge mo rin sila. Anong challenge yan? Ani mo lasal ang tinugtog. Wag. Malamang sabihin sa'yo, Garen, uwi ka na ha. Mataas yung building. Ihulog ka sa building. Okay, so we're going to take a break. When we come back, we have our guest joining us here on the show, Grethcel Soltones. Plus, Myla Pablo. Kaya magbabalik po ang The Chasedown. We'll be back.
the Chasedown. Ano yung man-to-man? Ano yung man-to-man? The energy. Defense. Man-to-man defense. Oh. Energy. May kwento ka tungkol kay Nonito Uy! Donaire. Oo, Jerry. Ito medyo nakita ko yung video nito. Mhm. Nonito Donaire, hindi pa handang magretiro. Sige. Pagkatapos ng knockout defeat na natamo ni Nonito sa mga kamay, sa mabibigat na kamay, pare. Oo. Ni Naoya Inoue sa kanilang bantamweight title unification match nung June, ay babalik siyang muli. Pero, pababa from 118 pounds to 115 pounds. Oo nga eh. So from bantamweight to super flyweight. Mabigat-bigat yan. Ang 39-year-old Filipino boxer ay tinatangkan lumaban sa dalawang pinakamalaking pangalan sa 115 pounds. Ito si Roman Chocolatito Gonzalez malungkot yan. ng Nicaragua. Magaling to. Former pound-for-pound champion to. galing yan. At ang current champion ngayon ng Japan na si Kazuto Ioka. Si Gonzalez, 51-3 and 41 knockouts. 41 knockouts, Ay dating pound for pound nga, nasabi natin, sa minimum weight hanggang sa light flyweight. Minimum weight din, 104 pounds. Yes. Samantala, nakuha naman ni Ioka ang atensyon ni Donaire nang talunin nito ang kapwa Pilipino na si Donnie Nietes para ma-retain yung 115-pound title niya. Ang plano ni Donaire, kung makuha niya ulit ang titulo sa 115 pounds, naman ay hahamunin niya ulit si Inoue. Para maging undisputed champion. Gusto pa rin, Gusto Gusto pa rin, Gusto pa rin. Tingnan natin. At 39 years old, ako naman naniniwala na talagang si Donaire natapat lang talaga kay Inoue. A Hall of Famer, future Hall of Famer who's at the peak, the prime of his career. Tama. So ang tingin ko sa 118, even sa 118 may mga tatalunin pa naman si Nonito. Kaya lang ang tingin niya siguro yung power niya mas manunumbalik kung bababa siya sa 115. Mas destructive ang power ni Nonito sa 115. Kaya pa naman daw niya kunin yung timbang dahil nung the day before the weigh-in para kay Inoue nung June, tumimbang pa siya ng 117 pounds. Jerry, anong tingin mo kay Nonito? Tama ka. Tingin ko may mga kaya pantalunin si Nonito. Kahit sa 118 tingin ko pero tama ka pa rin na unfortunately nasabak kay Naoya Inoue. Ibang kalidad na yung Naoya Inoue, So pinaka-best sa 118 division yan ngayon So pero still may chance pa rin naman si Nonito. Good luck pa rin, Nonito. Naman, Suportahan taka. Of course. Okay. So, I'm getting some news na ready na ba ang ating Ready mga ba? bisita? Sandyan na ba? Natin Nandyan na? makakwentuhan. Ayan Yung mga bisita natin ngayong hapon. Sa mga nanonood po sa atin, maya-maya makakasama po natin ang mga manlalaro ng Petro Gazz Angels, sina Myla Pablo at Grethcel Soltones. Makikipagkwentuhan tayo sa kanila. Ganda naman. When we, of course, get cue, are they ready? Are our Mike, guests andyan already na ba? with us? Paki-type nga. Kasi syempre, natin Yeah. yan parang, first time ba natin makausap sila? Ready. Si Myla, first time yata. Papakilala na ni Waylo ng ating Eto, unang bisita. syempre, paborito naming tatlo ni Jerry, Abak at ako, ang outside hitter ng Petro Gazz Angels, two-time PVL Ganda ni Conference Mayo. MVP, Siya. 2021 PVL Offense Conference First Runner-Up, at 2021 Offense Conference Second Best Outside Spiker, walang iba, Miss Myla Pablo. Parang artista ang pangalan. Ayun Ang ganda naman. Sino siya? Fresh! Oy, grabe. Yeah. Naman, Thank you. Hi Myla. Tama, may Hi, applause Myla. pa. Myla, may applause pa. Hi, Myla. Welcome to the Chasedown. Si Gretchen daw. Si Grethcel naantay lang natin kasi we're trying to fix her Signal. connection. Sayang Pero kamustahin muna natin si Myla. Myla, kamusta? We know that tama, you guys, you won your last game. Pero gayon pa man, you're not moving on to the semifinals of the PVL Open Conference, tama? But still, maganda. You finished the conference on a high note, di ba? Tama.
Anong ang overall assessment, especially ng coaches ninyo? Kasi sayang, di ba, you could have made it to the semifinals. But overall, anong naging assessment sa performance ng team this conference? Yeah, actually, yun nga po, hindi nga kami nakapasok for the semifinals. Alam namin na medyo nagkulang pa kami. And we know na hindi namin naibigay yung best namin. Pero hopefully for this conference na kung ano yung mga kulang namin for this conference, may apply namin sa mga training namin. And sabi nga namin, may mga 3 games pa kami natitira. Kailangan na may panalo namin yung mga bawat games namin. And I hope na may bibigay namin yung mga best namin. Ayun na nga po, nagtulong-tulong kami as a team hanggang sa makuha po namin yung mga 3 games po na. Ayun nga po, nakuha nga po namin. I'm really happy na unti-unti po namin na nakukuha yung mga dapat naming pagtrabahuhin sa training po natin. Right. 3 sets, no? Tama ba yun? Yung last game nyo? Ang ganda. Ang ganda nun. Na straight nila. Our ka-chasers also has questions para kay Myla. Well, we're also waiting for Gretch. Jerry, unahin kita. Hello, Myla. Hello. Boses. Hindi ka ganyan mag-hello sa ibang cast. Hindi. Myla, pag maganda ganyan siya, Myla. Myla, follow up ko lang yung tanong ni Riza kanina. Ineliminate nyo yung Choco Mucho. Aray ko. Para sa mga fans ng Choco Mucho. Pero it's of course it speaks of the competitiveness ng team nyo, 'di ba? Na despite out na kayo lumaban pa rin kayo para isama sa baba, hatakin sa baba yung Choco Mucho. Tama ba 'yon? Ganun ba yung nyo? Yung competitiveness ng Petro Gazz? Hindi naman po. Kasi kami naman po, kung ano yung mga titira po namin mga games talaga is, kaya yun po yung mindset namin na hindi man po kayo makapasok sa finals. At least po, nakapaglaro po kami ng maganda at naipanalo po namin yung mga remaining games po namin. Kaya nga po, nagtulong-tulong nga po kami kasi team. And especially yung mga coaches namin na nandyan para sa amin na sumusuporta, especially po yung mga management namin na andyan pa rin po yung tiwala nila sa amin na kahit na medyo hindi po naging okay itong conference namin, na hindi po kami nakapasok po na semifinals. Pero andun pa rin po talaga na win or lose po talaga, nandyan pa rin sila para sa amin. Kaya nga sabi nga po namin, we start the game of the Chopan na parang ibigay namin yung best namin. We're last game na to. Kailangan may pakita namin kung ano yung mga tunay namin laro. Yeah. Myla, bago natin ituloy. Kasi andito na ang iyong teammate. Yan. Ang outside hitter ng Petro Gazz Angels. 2021 Open Conference first runner-up. 3-time lang naman na NCAA MVP at 4-time NCAA Beach Volleyball Champion at MVP from San Sebastian. Tama. Nang iba kundi si Grethcel Soltones. Gretch. Ayun o. Yan. Hi, Gretch. Nakamute na natin. Nakamute ka, Gretch. Ayun. Bati mo na, Gretch. Oo nga. Sa mga fans mo. Hi po sa mga nanonood. Thank you po sa supportan ng Petro Gazz. Kanina ka pa inaantay ni Jerry Ramos Oo. Hindi, Gretch. Tuloy mo. Tatanungin ko na rin yung tanong ko kay Myla kanina na of course out na kayo in contention pero tinalo nyo pa rin yung Choco Mucho na alam naman natin naghahabol for a berth in the semis. So, sabi ko nga, competitiveness ng team nyo, ganun din ba ang pananaw mo? Yes po. Kasi despite sa pinagdaanan namin na si team, sa lahat ng interview ko, sinasabi ko talaga, despite sa pinagdadaanan namin na si team, na-overcome namin as a team yung takot, yung doubt namin sa sarili namin. And once naman na malagpasan mo or nyo as a team yon, talagang papunta na kayo sa exciting part. At yun na nga yun. Naipakita namin yung last 2 games namin na eto yung Petro Gazz, hindi yun yung kumbaga
di ba natatalo ka na sa una, pangalawa, pang-apat. Hindi porket natatalo ka talagang malulubog ka na. Talagang may chance ka talagang bumangon kahit anong mangyari. No? May bonus ba yon nung tinalo nyo yung Choco Mucho? Wala naman po. Ganda ng tao mo, Gretcha. Okay, Waylon? Okay. Ako question ko kay Myla sa kay Grethcel. Siyempre, itong campaign hindi yung inaasahan, di ba? Pero hindi lang naman ito yung conference, may susunod. So, paano yung ginagawa niyong paghahanda? Unahin ko muna si Grethcel. Katulad ko po kasi na-injury po ako bago magsimula yung conference. Pero nakahabol ako for the fifth game na po ata. And then, now, ang ginagawa ko lang, usually the thing that I do before training, after training, talagang nag-extra workout ako. Tinatanong ko yung PT ko, ano pang kulang, lalo na sa conditioning coach namin. Kasi gusto ko sa sarili ko, since lumabas na ako sa comfort zone ko, which is Coach Roger, di ba? Kasi matagal na kaming magkakasama. Parang nasa mindset ko dapat na kahit anong mangyari, ako lang yung asahan sa sarili ko at kailangan ko maging healthy, which is hindi nga pinalad kasi nagka-injury. Pero ang pinaka-importante naman sa akin is yung kung paano ako babalik. Ikaw naman, Myla. Ano pa Yung nagiging... Kahit ano na lang. Hindi, di ba? Hindi yung inaasahan na campaign, itong campaign, hindi yung inaasahan resulta. So, may bagong conference naman, reinforced. Paano mo, ikaw, personally, and siguro sa team muna din, paano paghahandaan? Actually po, we end up this conference po nung against Choco. We rest naman po kami almost 1 week. So, everyone naman po, we rest naman po. And halos, sabi nga po namin, after ng rest for 1 week, kailangan we start na po, we're training na po. Which everyone naman po, nag-start na rin. And then, hirap din po kasi talaga na sobrang haba yung pahinga mo. And then, we go back to practice po, parang mahihirapan ka din. Kaya nga sabi po namin, kung ano man po yung may mga injury po sa amin, kailangan talaga i-push po namin yung sarili namin, especially yun nga po with Ate Gretch, yung tuhod niya. And then, actually, halos lahat naman po may mga na-feel na injury. Kailangan po talaga namin, before na-start po yung next conference po namin, maging strong po yung team namin and wala po sanang may injury and especially po yung mga nag-positive po sa COVID. Po, may mga times po na malapit na po yung conference namin, lalo na may nag-positive, may mga na-injury po sa amin. Kaya po ngayon talaga, this conference talaga is maiwasan po namin yung mga ganong sitwasyon para hindi din po kami mahirapan, especially with mga coaches po na. Oo, pero Myla, yung popularity ng PVL, lalo na sa team ninyo, sa Choco Mucho, sobra kakaiba. May nagpa-follow na ba sa IG mo? Jerry Ramos, Aba Cordero? Hindi na nila napansin. Oo, kasi sa dami, hindi napapansin ni Myla. Ito na si Tito Abak. May question sa'yo. Okay. Okay. Unahin ko na si Grethcel muna. Ano? Nawala. Tsaka si Myla. Ay, sige, si Myla. Grethcel. Hi, Myla. Hindi. Sayang din talaga yung Petro na hindi umabot sa semis kasi alam naman natin may dalawang foreign teams ito yung sa Japan and from Taipei So may chance sana makalaro nyo mga foreign team hindi ba? Pero ngayong sino sa tingin nyo kaya ba ng mga kapwa nating Pilipino yan? Mga Creamline, yung Signal, PLDT and I think, sir, kaya naman po talaga makipagsabayin yung mga bawat teams po sa mga magigames po namin against Taipei or Japan. We know naman, if ever hindi man po sila maka-isa sa team na yon, at least po meron po silang mga natutunan galing sa kanila. Sayang din po talaga, if ever nakapasok man po kami sa semis, at least kami po, may mga natutunan din po kami sa kanila, especially po yung mga Japan team and Taipei. Oo nga. Tanong ko lang, Myla, sa'yo ba ever walang
dumating na offers from na maglaro sa ibang bansa? Uy. Wala naman, sir. Pero nung college lang ata yun, sir. Pero hindi po ako pinayagan before ng NU kasi nga po may mga opportunity pa po ako kailangan tapusin sa NU. Oh. Pero po, may magbukas ng blessing, bakit po hindi? Okay. Andiyan na ba si Grethcel? Grethcel? Ayan. Oo, palagi kami narorong spelling sa pangalan ni Grethcel dati sa dyaryo. Anyway, Grethcel, anong tingin mo sa semis nitong invitational? May mga kalabang foreigners yung mga apat nating local teams. Nakamute si Grethcel? Grethcel. Nakamute. No. Okay. Sorry po. Hi po. Siguro po sa kung sa national team lang natin, sa mga teams natin, kulang pa po talaga tayo. Knowing na kaya naman ng mga Pilipino, siguro po sa programa lang din po talaga. Kaya nagkakatalo. Kasi kaya talaga natin nakita ko talaga like sa mga mas bata sa amin, nakita ko yung potential. And talking about the team sa PVL naman, kaya naman nila, pero sa bilis po, medyo kulang pa po talaga tayo doon. Lalo na sa, siguro, mas matagal na kasi nagsasama yung ibang bansa from, sabihin natin sa high school hanggang sa nag-angat-angat na yung ano nila. Hanggang bata pa talaga sila magkakasama sila. So yung sistema nila, maganda talaga. Tama, maganda yung observation na yun, ano? Tama. Anyway, Riza, back Thank to you. you so much, Grethcel and Myla Pablo. Again, we know it's going to be a short conference. Short break. Kasi dalawang conference pa, tama? For PVL this season. How are you supposed to spend this break? Anong mga nakaplano? May mga beach trip ba? Na maulan ngayon, may beach trip pa no? May mga ano ba kayo? May mga balak gawin? Puntahan? Grethcel, ikaw? Ako po, wala. Kasi sabi ko nga, babawi ako para sa team ko. Kasi nga, hindi ako masyadong nakalaro this conference. Dahil nga sa injury ko. So, sabi ng PT ko, you just have to rest for 3 days and after that, continuous yung sa mga activation and then buhat. Kasi, after a week, like on Monday, we'll be having our training na for the next conference. Grabe. And ayun, saka bumabawi din talaga ako sa boyfriend ko kasi. Fiancé! Sige na nga, batiin mo na. Anong pangalan? Sige na. Hindi na. Actually, kasama ko naman na po si Mark Jason Morada po. So, Si Mark pala. Nakaka-appreciate lang ako kasi after kasi po ng training, pag uwi ko, pagod na ako. So, pahinga na lang talaga. So, wala akong time sa kanya. Yan. Ngayon may quality time na pwede na mag-binge watch. Yan, nod-nod ng mga series. Diba? Ang sarap nung ganun, sa bahay lang. Lalo na ngayong maulan. Yan ang masarap. Saka ano po, sobrang tipid. Correct. Correct. Bahay lang, no? Ano series pinapanood nyo ngayon? Yung bago po na, yung sa Korean. Mga K-dramas, mga ganyan, suspense. Hindi Breaking Bad. How about Myla? How is the off-season looking like for you? Myla, nasan ka ba? Oo nga. Bakit? Ano ba yan? Hospital ba yan? O ano? Kwarto? Nasa bahay po. Bahay pala yan. Kwarto. Ano po? Umuwi lang po sa family ko, almost 4 days na. Tapos, back in Manila po. And then, practice po namin this week. So, kailangan mag-focus din. So, wala mo lang po yung plano na beach or anything. Kasi, syempre, meron pa po kaming liga for this October. So, kailangan talaga mag-focus kami. Okay.
short turnaround. But still, we want to congratulate you guys on, showing that you did on the PVL. Didn't make it to the goal, pero, you provided entertainment, great competition, and we know that you guys are just gonna come back stronger for next conference. Grethcel, the Lady Beast, thank you so much. Wow! Naman yun. Grabe. And Myla Pablo, as always, such a refreshing sight. Oo naman. Diba? Thank you so much. Maraming thank salamat. May mga gusto kayong batiin, pasalamatan. Yan, sige. Mabilis. Myla muna. Yun po, binabati po namin yung mga fans po namin ng Petro Gazz, sumusuporta po sa amin. Especially po yung mga boss po namin. Si Ma'am Niel, sila Sir Anton, Sir Rafi. And then, teammates po namin and mga coaches po namin. Hello po sa Alam mo sino kamukha ni Myla? Sino? Ha? Sino? Yung batang Carmi Martin. Wow. Aba! Nakita mo pa yun. Si Grethcel. Grethcel naman. Grethcel, kamusta? Kamusta ang... Thank you po sa lahat ng supporters po ng Petro Gazz, lahat sila na po sa management, sa Vicente family, sa coaches namin and sa teammates namin. Lalong-lalo na po sa family Morada, kay Papa Marvin po sa Cebu, Papa ko. Cebuano pala. Lalong-lalo na din kay MJ Morada for always supporting me in everything that I do. Yan. Okay. Blooming na blooming Si Grethcel, second time na nag-guest dito yan, di ba, Grethcel? Yes. Nag-guest Tama. Well, thank you so much for spending time with us. And we hope next time mahaba-haba yung maging kwentuhan pa natin. Thank you. That was Myla Pablo and Grethcel Soltones of the Petro Gazz Angels. Grethcel, We have some sad news from Boston. Ito. Boston Celtics. Boston Celtics dahil pumanaw sa edad na 88. Paborito pa naman namin ni Jerry Ramos to. Pati ni Christian Singson at Sedigood Dalida. Pumanaw si Bill Russell sa edad na 88. Ito, 11 titles ang record for a player in NBA history. 13-year career sa Boston Celtics. Tinuturing na greatest champion sa sports ng basketball kasi bukod sa being a champion, yung kumbaga yung humanitarian niya, 'di ba? So kumbaga sa yung sa history ng NBA, ng American sports, tinuturing siya sa isa sa greatest talagang sports icon sa buong mundo. Kaya yun, yun, sayang. Sa NBA, ang tawag sa kanya, the greatest NBA champion talaga. Yes. Tsaka yung finals MVP nakapangalan sa kanya eh. Tama. Russell finals. Yun, sports dates. Parang We don't have time anymore. Unfortunately, napakabilis ng oras, but we want to thank you all for joining us in the show. We'd like to thank our guests, Myla and Grethcel, EJ Obiena, and NU Percussion Band. Next week, marami pa tayong pagkakwentuhan. Kaya sana po magkita-kita po tayo ulit sa inyong paboritong sports ng bayan, ang The Chasedown! Happy weekend! Galila!